I'm going home. Uwi na tayo mga kawaray. Yan, mga house dito sa Japan. Yan yung mga houses nila. Ay, ang init ngayon mga loves. Super init. So, ganito sa Japan. Dapat mag-walking ang mga bata going to school. So, every Friday, may mga basura. Yan, pupunin na lang yan. Check, check. Check, check. Check, check. Houses here. Nag-shortcut lang ako guys kasi sobrang mainit pag hindi mag-shortcut. Oh, yan si Lolo. Ginti pa, oh. May dog si, oh.